like a Hellcat. Hi guys, it's me again. Welcome back to my channel. For this video, isi-share ko sa inyo kung paano mag-download ng sound effects sa YouTube. Okay? Kung bago lang kayo sa channel ko, please like and subscribe. Hello guys, ito guys, umpisa na tayo. Syempre, punta tayo sa ating YouTube. Ayan, click natin ang YouTube. And then, pipili tayo ng kung anong gusto nating i-download na sound effect. Ayan, halimbawa, i-download ko ay laughing sound effect. Ipili lang tayo ng gusto nating i-download. Halimbawa, itong baby. Ayan. Panoorin muna natin yun siya guys. Tapos, bago natin download, yan. Tapos na. And then, i-click natin itong nasa itaas. Ayan. Click natin yan. And then, copy link. Yan, i-click natin ang copy link. And then, exit tayo guys. Punta tayo sa ating Google account. Yan, click natin ang Google account natin. Tapos ay i-type natin ang YouTube to MP3 converter. Ayan. MP3 converter. And then, i-click natin yan. Dito tayo guys. Yan. Yan. Halimbawa guys, kung gusto mo ng video, syempre, ang i-click mo yung MP3 ay MP4. Kung sound effect lang yung i-download mo ay MP3 lang tayo. Okay, i-copy paste natin yung ating na copy paste sa YouTube. Ayan. Copy paste natin, long press, and then copy. Yun. Tapos i-click natin ang MP3. Kasi syempre, sound effects lang yung gusto ko. Ayaw ko ng video. Kung gusto mo ng video, punta ka sa MP4. Dito mo ipindot guys. Kung gusto mo ng video. Yung laugh na may video. Pero kung gusto mo na yung tawa lang, yung sounds lang, yun, dito ka pupunta sa MP3. Yan. Click mo yan. Next ay punta ka sa convert. Yan, click natin ang convert. Ayan. Tapos, click natin ang download. Yun. Click natin ang download. Ayan siya guys. Tapos na siya guys, download na siya, exit na naman tayo, punta tayo sa ating files. Doon natin makikita ko yung ating na-download. Yan, punta tayo sa ating files, click natin ang ating files. Click natin yan. Then, click natin ang downloads. Download. Yan. Ayan siya guys, nandito na siya guys. Yan. Click natin. Ayan. Effect. Ayan. I-click natin yan. Ayan siya guys. Ganun lang kadali mag-download ng sound effects sa YouTube to Google account. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye!